Alam na. Hanggang ngayon gising pa, alas 2 na. Gising pa kami. Ay naantay. Sige, dyan lang kayo. Madam, da ka na mag-video. No. Dak ka na. Ulit ang tanga lang. Kailan mo na makakaputan mo kahit makakaputan siya kaya. Dito na kami. Kulog sa ulo. 20 floor, room 16. Sabi si. Oh, so. Ha? Mamaya, lalabas tayo mamaya. Ayun mo tayo ini. 2016. Yun. 1518. Pasok. 518. Asa yung room ko?